Guys, good morning. Si Hagrid na yan tulog pa. Tapos nagkakat ako ng mga labels. So maaga akong nag-ano sa aking buhok kasi naglagay ako ng tawag dun, gata. So dahil na-stress ako ng mga ilang araw. Weeks pala talaga. Mag-ano ako ng egg kasi hindi lang yung magbe-breakfast ngayon ni Hagrid. Si Papa, nag-ano siya. Meron na kaming taga-tali ng longganisa. Kaya, ayun. So, and, actually, medyo, kahapon, busy din kami. Pero nagpapasalamat ako na talagang hindi na ganun talaga over na ka-busy. Alam mo yun, kuha mo na ako ng wait lang. Ayan. Pag nai-stress kasi ako guys, pag naglalagas yung aking hair. Kaya, pag naglalagay ako ng gata talaga, siya, kahit isang lagas, wala. Kaya naglalagay ako ng gata lagi. Tapos, ayun, egg lang yung umigahan. Ang aming breakfast ngayon. Nilalagay ko paprika, nilalagyan ko ng paprikas, black pepper, and then salt. So, pag si Papa kasi nagluto ng itlog, siya, plain lang talaga asin. And ako ang dami kong nilalagay. Tapos, marami akong dyan, yung sibuyas, dahunan. Ayan. So, kung ng sibuyas dahunan. Ayun. Marami kasi akong spring onion sa labas na tanim. So, mamaya, pagka magkakape kasi ako, mag-checka tayo, guys. No? And, alam nyo, ngayon lang may, alam mo yung peaceful sa bahay. Umaga wala akong ginagawa, hindi ako naglulumpia. Napakalaking bagay. So, mag-check tayo later. Actually, paputol-putol yung vlog ko eh. Napuputol siya, hindi ko na ipagpapatuloy. So, lutuin ko lang muna tong egg na namin, humagahan guys. Kasi, mamaya tayo. Check talaga. So, sobrang lamig ngayon guys. Ang lamig-lamig para kami naka-aircon. So, dyan kami natutulog everyday. Kasi di ba nga, yung kwarto, may tulo dyan. Tapos, hindi siya magandang So, yun yung itsura. Ayan. Ituin ko lang. Let's. Pasensya na medyo orange talaga yung aking background, no? Kasi, wala akong choice. Yan na talaga yung background ko. And, open natin yung, open ko yung window. Kakainin ko itong bread na Pinoy Tasty. And then, tingnan nyo yung label. So, ako, pag nag-mix ako ng coffee, mapait. Kaya ko yung matamis. So, isang sugar, 1 teaspoon na sugar, tapos 1 teaspoon din ng coffee. And 2 teaspoon itong creamer. Yun talaga yung bet ko. 2 teaspoon. Gusto ko maraming creamer. Yan. Ayan na yung aking buhok kasi basa pa. So, hindi ko sa mamaya i-blow dry ko na lang. Anyway. Tapos, meron pang laman. Bumili kami ng bagong peanut butter ng malaki din. Pero ko muna to. Sayang naman. May laman pa. Konti. So, tapos,
Ayun. Pero namimiss ko mag-vlog ng ganito na maaga. Hindi pa nga ako nakapag-ano ng aking mga bulaklak. Mga pananim sa labas. Kain tayo guys. Yun yung gusto ko. Yung mga may ano. Ayun. Miss ko yung ganito kasi dati naalala ko sa lumang bahay pa, sa pangalit na bahay, nag-vlog talaga ako sa umaga. Which is yung gusto ko, nag-vlog ako sa umaga. Kasi hindi naman ako ganun ka-busy. Gusto ko lang i-share, no, kasi alam ko matagal na ako hindi nag-vlog. Hindi ako masyadong active sa vlog, sa Facebook page ko. Minsan lang ako nakakapag-post. Medyo active ako sa aking page, sa amin sa business, sa page namin. Doon ako medyo active. And, alam nyo, sobrang, sabi ko kay Papa na, syempre, diba, na nagde-negosyo kami. Ito yung aming pinagkakakitaan. So, sabi ko kay Papa, namimiss ko maging asawa at anak kasi, honestly, ito sasabihin ko talaga, sobrang stressful sa akin itong business. Kasi, diba, sabi ko nga, yung sa Shopee namin, hindi naman talaga ganito ka-stressful kasi si Shopee naman talaga bahala lahat ng mga mas bibilhin ko lang yung mga product, yung mga items. Dito kasi sa Facebook, ikaw lahat. 'Di ba? Na-share ko na yan na parang sobrang matrabaho talaga siya kasi ikaw lahat yung gagawa, yung nagsasagot, yung tapos hindi pa agad-agad yan mag-order. Sa Shopee kasi 'di ba, yung iba nagpo-place lang diretso, i-ano mo na lang yung order. Dito kasi sa sa ang tawag dito, sa Facebook, ikaw talaga lahat. So, sobrang napakahirap. And sa ilang buwan guys, di ba hindi ako nang ka-active. Sa ilang buwan na yun, so, sobrang stressful ako. Kasi ngayon kasi, nung mga nakaraang buwan, talagang binibuild namin yung aming brand. Kasi gumawa kami ng sarili naming brand. Diba? Which is yung Hilamos. So, yun yung binibuild namin. And, medyo mahirap siya talaga. Kailangan mo patunayan sa tao na kaya mo. Ito yung product niyo masarap, yan, diba? So, sobrang binuhos ko doon lahat. Yung effort, yung talagang pagpupush dun sa brand na ito, masarap yung produkto namin. Yun naman yung mahirap eh. 'Di ba? Though, matagal na yung negosyo namin, no? Pero, matagal na kami nagre-negosyo ng yung ganisa. Pero, kasi, kailangan mong i-ano sa tao eh, na i-prove na ganito, masarap yung produkto, 'di ba? So, sa ilang buwan, yun talaga yung inatupag ko. As in, sobrang totok ako, sobrang focus ako doon sa pagbibuild yung brand namin. And, ang dami kong nalaman, no? Ang dami kong mga experience namin. Kaya, syempre, aminado ako na medyo, dahil nga doon ako sa negosyante ako, hindi ako talaga full-time na housewife. Alam mo yun, 'di ba? Kasi may iba akong ginagawa on the side. Kaya, syempre, sa sobrang pag ganyan maraming orders, minsan na-stress ako kasi, syempre, wala naman kaming katulong, 'di ba? So, akin lahat yung mga gawain na yan. Tapos, puro pa mga lalaki yung akin kasama sa bahay. So, sobrang stressful sa akin kasi nga, minsan, kahit yung CR hindi ko na malinisan, alam mo yung sobrang kabisihan kasi imaginein mo sa buong araw, umaga pa lang hanggang magbe-break lang konti, tapos continue naman ako sa pag-wrap, masasagot na naman sa mga inquiries, ganyan. And
magandang problema naman yun. Hindi ko naman, ano yun. Pero syempre, hindi healthy yung ganung sistema, di ba? Parang sabi ko, hindi na talaga healthy yung ganito. Tapos, ang daming nabago, no? Kasi talagang, kami lang dalawa ni Papa talaga. Alam mo yung, hindi na ako nakakapagluto. Namimiss ko talagang magluto. Namimiss kong magluto talaga. So, hindi na ako makakapagluto. Actually, pinag-aawayan namin ni Papa kasi pa nag-grocery kami, namimili ako ng mga gulay, ng mga ano. Nagagalit siya sa akin kasi hindi pinaluto kaagad. Magsisira lang din naman yan. So, parang sabi ko, hindi lulutuin ko yan. Pero actually, hindi ko talaga siya maluluto kasi sobrang busy. Pagod na pagod ka na, guys. Hindi mo nakakayanin talaga magluto. Kaya lagi kaming bumibili ng ulam sa labas. Bumibili ng ano. Sa gabi naman, pagod na ako kasi maghugas pa ako ng mga pinagamitan ng mga ano ni Papa. So, talagang pagod ka na and hindi ka na makakapagluto. Ano na lang yung minsan si Hagrid, dilatan na lang yung pinapaulam ko kasi minsan talagang hindi na kaya sa powers, talagang pagod ka na. So, talagang naisip ko talaga, hindi talaga siya healthy. And sabi ko kailangan i-improve pa yung sales kasi gusto ko talagang kumuha ng tao. Lagi ko sinasabi kay Papa. Kasi si Papa, ayaw na talagang kumuha ng tao kasi iba yung mentality, iba talaga yung ano niya, mentality compared sa akin. So, sabi ko sa kanya, kailangan na talaga kumuha ng tao kasi hindi na healthy. Sabi ko sa kanya, namimiss ko talagang maging asawa. Kasi, paano ka pa magsisilbi, diba? Parang yung buong araw niyo na busy kayo. Though, mayroon kaming off yung Sunday kasi wala naman talaga kaming ano na. Pero talagang kulang pa din. Alam mo yun? Tapos may anak ako, nag-homeschool pa ako. So, na-post yung homeschool namin kasi talagang hindi makayanan kasi nga kami nga lang dalawa, diba? So, sobrang hirap sa akin. And, sabi ko nga, kailangan maghanap ng Papa. So, talagang hindi ko talaga pino-force si Papa kasi baka yun yung pag-awayan namin. So, pinagdasal ko lang na pumayag na siya na maghanap na kami ng magiging employees na magtutulong sa amin kasi sobrang hindi, alam ko sa sarili ko talaga, hindi na talaga healthy yung mga ginagawa namin. Kasi sa aming ano ni Papa, yun yung aking ano talaga na kailangan parehos kami mag-agree bago namin gawin. Kasi pag isa lang yung nag-agree, may isang nag-disagree, baka malamang bulilyaso yun. So, lagi nangyayari yan dati. So, ngayon talaga kailangan dalawa kami agree. So, talagang hinintay ko si Papa talaga. Layo na sabi kay Hagrid, konting tiis na lang talaga. Kasi si Papa na lang hinintay ko until one day na alam mo yung lagi ko siyang dinadasal. Lagi ko naman dinadasal talaga lagi pag may mga desisyon na hindi siya nag-agree para naman sa business. Pinagdadasal ko talaga yun hanggang sa dumating yung time. So, yun nga, dumating nga. Thank you, Lord, na enlighten siya. Enlighten yung ganyang pag-iisip. So, ayun, nag-decide siya na, okay, yun na yung ano. Actually, wala talaga sa plano ito, guys, na doon yung magiging paggawa ng mga lumpia namin. Wala sa plano. Dumating lang talaga yun. Alam mo yung kung sana lang nung pumunta kami kina Mama, parang nangyari na lang, alam mo yun. So, masaya ako na nandun. Kasi sa umaga, medyo hindi na ako ganun medyo relax na ako. Hindi na ako, masyadong stress. So, ngayon, ang ginagawa ko na lang dito, pagkasagot na lang ng so, kinukuha lang ni Papa yung mga stocks doon. Pero, alam mo yung feeling, guys, na feeling mo na parang, yung gusto mong magluto,
hindi mo magagawa kasi nga, ang dami mo, wala kang choice. Alam mo yung feeling wala kang choice. Kasi, wala kang choice kasi alam mo yung, kailangan mo eh, ito yung pangkabuhayan, diba? Ito yung bumubuhay sa inyo. So, pinagsumikapan talaga namin ni Papa na yung sales tumakay para syempre makayanan namin talaga na magsahod sa mga magiging partner namin ng mga employees, diba? So, sobrang yun yung first na nagsahod ako talagang ganun pa yung feeling para alam mo yung marami silang sinasahuran mo hindi talagang ganun pala and hopefully maano namin talaga na mag-continue itong ganitong setup. Happy na ako na ganito nagkakaroon ako ng time kay Hagrid, nagkakaroon ako ng time magluto. Actually, kasi pag lunchtime talaga hindi na ako nakakapagluto, guys. Kaya, nung mga, I think 2 or 3 days na naluluto na ako sa umagaan, sa lunchtime. Ang sarap sa feeling. Para yung, alam mo yung, ang kalma-kalma na ng buhay. alam mo yun, ang kalma na ng life. Parang, namimiss ko, sabi ko kay Papa, namimiss ko talaga magluto. And namimiss kong mag-vlog ng doon nagbabudget rin naman kami ng mga in-slice na namin dyan sa ref. Pero hindi na yung nakakapagluto ako talaga ng bultuhan. So, ayun. Hopefully magawa ko ulit. And masaya ako talaga guys sa nangyayari. And hopefully talagang maano namin sustain yung ganitong level. And mayroon na kaming kasi si Papa din, kasi siya lahat yung gumagawa, nagdi-deliver, ang lalayo pala dinideliveran niya. Tinasal ko na sana, kasi ayaw niya talagang bitawan yung longganisa. Gusto talaga niya siya yung doon gumawa. So lagi ko siyang kino-convince, pero syempre ayaw niya talaga. So, yun din, dinasal ko din yun. And yun, pumayag na siya talaga finally na kasi nasasayangan siya sa isasahod, guys. Diyos ko, Lord. And sabi ko naman, ibigay mo na sa iba kasi makakatulong ka pa sa kanila. Alam mo, kasi ang maraming nangailangan ng hanap buhay ngayon, 'di ba? At least nakakatulong ka sa kanila. Sila din nakakatulong sa atin, 'di ba? And mas matutuon yung focus. So ngayon yung ginagawa niya is chuchuriso na lang siya. Kasi yung chorizo kasi hindi namin siya pwedeng sa ibang tao for now, no? So yun na lang yung ginagawa niya. At least hindi na ganun ka-hassle. And hopefully talagang na ni Papa. So ayun, kasi yun naman, doon naman ako nagsimula talaga na gusto ko talagang maging plain housewife, pero alam mo yung full time, pero alam mo yung hindi ko kasi pwedeng pabayaan si Papa talaga sa business kasi syempre hindi mag-work yung business namin kung wala siya at wala ako, kasi ako yung sa marketing, ako talaga yung nagpapasok ng mga orders, diba? Ako yung gumagawang paraan. Si Papa naman dun sa production kasi siya yung talagang mas alam at alam. Teamwork talaga kami. Yun talaga yung teamwork. At saka, dati lagi kami nag-aaway, yan nalala ko. Kasi diba 10 years na kami naglulongganisa. And lagi kami nag-aaway kasi lagi ko siya pinapakilaman. And then, sa tumagal na nakapag-adjust na rin kami. And actually, siya hindi pa siya ganun nakapag-adjust. Kasi yung trabaho ko, pinapakialaman niya minsan. Pero ako talaga, hindi talaga ako nakikialam sa niya. Hindi ko, nagsasuggest ako ng, baka ganito pa ganyan. Pero hindi ko talaga, kasi alam niya yung ginagawa niya. Kaya, hindi ko pinapakialaman. Kaya, yun yung nakuha namin sa ilang taon, parang experience namin na, huwag pakialaman yung mga bagay-bagay na, dapat may din, respeto din sa nila kasi alam naman yung ginagawa nila. So hindi ako nakikialam. So pag sa money naman, ako naman talaga yung nagbabudget, ako yung pero ngayon na meron na kaming sinasahura, medyo marami sila. Kaming dalawa na yung siya yung maglilista. Ayun, dapat alam namin lahat kung saan napupunta yung pera talaga, ganyan. So, ganyan, teamwork lang talaga guys. Pero ayun nga, namimiss ko. Nagigilty ako dun sa mga ilang buwan talaga na
Kasi, pero sabi ko sa sarili ko, hindi naman kasi ako pwede mag-guilty talaga. Kasi, parang, inaano ko lang pagkabuhayan kasi namin yun. So, parang, gusto ko lang alam mo yun, ilagay muna sa parang, maglagay muna ng foundation dun sa business. Bago ako talaga maglaylo-laylo konti, no? Kasi talagang, pinush ko talaga yun so, ngayon happy ako na talagang, hindi ko inimagine talaga na, makikilala yung brand na Hilamos. Hinahilig ako. Alam mo yung, hindi ko talaga inimagine. Alam mo yung, umabot na sa medyo malalayong lugar yung produkto namin. Tapos nakikilala na siya through mouth. Alam mo yung parang, mayroong nag-recommend sa akin, ito, ganito. Laging ganun. So, hindi lang enough kasi yung yung marunong ka lang sa marketing. Kasi kailangan mo rin kasi yung mga repeat buyers, yung mga talagang bumabalik, yun kasi yung importante, yung produkto, kung talagang masarap ba, and alam mo yung, pag sinabing Hilamos, alam na nila yun, okay, ganun. So, talagang yun yung inaano, pinangarap ko lang to dati, na sabi ko nga, matagal na, parang basta matagal na, I think 3 years old si Hagrid pa lang ata, nasabi ko kay Papa, pinangarap ko na, kasi dati yung gusto ko, magkaroon kami ng meat shop, kasi nga si Papa, butcher naman si Papa, so alam niya yung mga cuttings, lahat na yan, alam niya yan, sa mga pork, chicken, beef, alam niya yan lahat, guys. And yun yung pinangarap ko dati. Tapos sabi ko, i-deliver natin sa kasi dati wala talagang delivery na hindi kagaya ngayon ng pandemic, ang daming nang naglabasan, diba? Kaya sabi ko, gusto kong i-deliver, kasi ako, mama ako. So, gusto kong dinideliver lang kasi busy tayo mga nanay, diba? So, gusto kong, parang nilagay ko yung sapatos ko sa kanila na syempre, gusto kong i-deliver. Yun yung naging vision ko dati. Yun yung gusto ko. And hindi ko in-imagine na sa ilang taon, mangyayari ito. Sabi ko nga, pinangarap ko na, nung naglungganisa kami, sabi ko, pinangarap ko na, yung mga tindahan na malagyan natin, yung mga tindahan na pupuntahan natin, pero never ko in-imagine na mismo na yung mga tindahan, yung mga malalaking tindahan, yung mga wholesaler, sila na mismo yung lumalapit sa amin. Never ko in-imagine yun. Alam mo yun. So, talagang sobrang nagpapasalamat ako sa Diyos talaga na binigyan kami ng, kasi ilang taon namin tong dinidecline na business na ito, guys. Kasi sobrang matrabaho. Kung alam nyo lang, sobrang matrabaho nito. And sobra talagang stressful yung paglulongganisa pa lang, yung sobrang stressful, guys, kung alam nyo lang. Kaya lagi namin tong dinidecline. And nung nag-pandemic, kasi pang extra income lang talaga ito, guys. Like, extra income lang talaga, as in, hindi ko talaga inisip na magiging full time ito kasi sobrang naaawa ako kay Papa. Kasi siya talaga yung sobrang, ay nako, yung karne pa lang na binibitbit niya araw-araw, sobrang bigat na. Wala naman kami sasakyan dati, diba? So yun, nung nag-pandemic na pilitan kami na i-focus ito, without knowing, ito pala yung magiging bread and butter namin ngayon. Alam mo yun? So talagang praise the Lord, hallelujah, thank you Lord sa lahat ng blessings na binigay mo sa amin. And talagang, yun, alam mo yung, lumilis kami ng daan, pero dito pa rin kami dinala in the end. And never ko in-imagine na ngayon may brand kami. Yun yung workout ko talaga na makilala yung brand namin. And sobra napapasalamat talaga ako. And nagpapasalamat din ako sa inyo. Kasi syempre, nung kinita ko sa YouTube, ginamit ko din dito na pang nagdagpuhunan dun sa aming business dati. Nung nag-start kami ulit nung nag-pandemic, sobrang napapasalamat ako sa inyo. Kasi isa din sa YouTube talaga yung talagang Tsaka hindi naman ako kikita kung hindi nyo papanoorin, diba? So, ayun, ang dami ko ng chineka. So, yun guys. So, I hope you guys enjoy and see you in my next video, guys. Bye! Kasi punong-puno na yung phone ko eh. So, tatapusin ko lang muna ito aking pagkain. Ayan, hindi ko pa naubos. So, see you in the next video, guys. Bye!